Pag-ugnayan daw ang QCPD DSOU sa PIDEA kaugnay sa isasagawang drug by-bust operation. Pero ang giit ng PIDEA, mayroon din silang ikinasang operasyon doon. May legitimo operasyon po ang PIDEA Special Enforcement Service mm -hmm. na doon po sa area na yun. Nag-coordinate uh, nag ang tropa namin for a by-bust operation uh, mm -hmm. along that area, sir. Pero paano humantong sa ganito ang dapat sanay operasyon kontra droga ng dalawang law enforcement agencies? Ayan malinaw na yung QCPD ay nakipag-ugnayan dyan sa opisina ng PDEA para sa kanilang gagawing drug, drug by bus operation sa area na yan, dyan sa may Evergreen Stumol, sa may Commonwealth. So, ang tinitingnan ngayon, bakit nagkaganon? Sila pa yung nagkabanatan. So alam ng PDEA na may to, may pupuntang mga pulis diyan para mag bypass sa kanilang subject. At bakit naggaganon nga sila pa yung nagbanatan? At mayroon nagbuwis ng buhay dito na pulis tapos wala pa nangyari sa kanilang lakad parang sila yata yung nasit up dito sa pangyayari. O oh. makikita na yan sa investigasyon nila. Bandang alas sa isang gabi nang umalingaw ang sunod-sunod na patok ng baril sa eastbound lane ng Commonwealth Avenue, Quezon City. Ang shootout sa tapat lang ng Evergotesco Mall nangyari. Ay guys, kait uh, kahit nandito ako sa ibang bansa, updated pa rin ako sa Pilipinas kung anong mga nagaganap na pangyayari. So, kung bago lang kayo sa YouTube channel ko, please like and subscribe my YouTube channel. And ito nga yung ano, yung balita sa Pilipinas. Ah, uh, January, uh, February 2024. February yung barilan dyan sa Evaldurist Mall sa may comable tabi nyo Kaya sa loob ng Magdo ma ma may na mga naipit dyan ng mga customer na kumakayan lang at may mga nadamay din ng mga sasakyan matama ng mga bala so par wala naman na nadamay ng mga kaswalte medyo ligtas din sila nga lang may namatay na dalawang pulis itong ng mga pulis ay nakasibilyan kaya hindi mo pagkakamal pulis talaga kasi nga pag kasi nga pag ano ah, pag may operasyon talaga siyempre mayroong nakasibilyan din mayroon din naka uniform personnel na pulis para kanilang subject o suspect para hindi halata na pulis pero may mga backup na yan nasa loob ng mga sasakyan so ang tanong ngayon bakit nagkaroon ng bakit nagkaputokon sila uh, ah, kampo ng PDEA at kampo ng pulis siguro yung PDEA nakita nila yung mga pulis siguro nakasibili so nabanatan nila dahil hindi siguro nalaman na about sa droga. Wala bang wala bang may nagsabi doon sa kampo ng PDEA at kampo ng pulis na mayroon din diyan mag-ooperasyon sa area na yan para nang sa ganun ay magkaroon ng ano magkaroon ng idea ng bawat isang uh, kampo ng pulis sa yung PDEA sa mag-ooperate doon sa kanilang kanilang target. So, yun nagkaroon talaga ng ng misencounter. Baka napansin ng PDEA na maraming backup at saka high power pa siguro mga baril. So, binanatan na siguro sila. So, doon sila sa doon sila nag nagpusti sa loob ng McDonald namatay yung dalawang pulis dyan sa isang isang asit ng pidiya sa loob mismo ng sasakyan namatay at bakit doon na sa loob ng sasakyan namatay so talagang binaral yan sa loob bakit kaya nagkaroon ng misencounter So mayroon talagang may mali dito. Kampo rin ng PDEA at kampo ng ng nag-operate sa police sa may Quezon City. So kasakop kasi ng Quezon City yan eh. Sila na nakakasakop dyan. So sila yung nag ano dyan, nag So parang walang nangyari doon sa kanilang lakad. Ang nangyari sila ang nag banatan hindi kaya yung sila yung sinit-up ng sindikato para para magkaroon ng kalituhan. Nagkalito-lito sila. Kaya sila ang nagkabarilan. <laughs> nah, dyan na ano, uh, naipit ang traffic, tumindi. Dahil dyan sa sa barilan kasi umabot ito ng kalating oras yata sunod sunod na putok makikita yung mga saksiyan, butas butas dahil sa tama ng bala yung mga kumakain dumada pa na lang sila eh, nakapasok na doon yung SWAT team sa loob ng bakdo tinututukan talaga silang baril sa baka nga dong subject sa loob may nakuha na nga ng baril doon babae sa pa lang pidea naka hindi na to bago sa kanilang ano eh sa kanilang sa kanilang operasyon kahit yung mga kahit sa ano iba-ibang lokal doon nga sa kabundukan eh magkakaroon din ng misencounter bundok na yun ah sila sila ay nababanatan dahil walang walang koordinasyon sa taas na sir bakit may tropa dito ano ba to tunay ba tong pulis kasi nakayano po pulis o sundalo man babanatan na namin to Siyempre kasi yung ano nila, sila lang yung may alam na pupunta doon sa area. Yung pala may pupunta pa doon. So, meron mali. Kaya hindi nagkaroon ng ano coordination to sa kanilang mga hippie na mayroon din pupuntang ibang tropa para mag surveillance o mag raid sa operasyon paano may ganitong sitwasyon hindi na ito bago eh marami na nangyari to sa sa mga kapulisan at sundalo ito na ang PDEA. naman to ngayon. Sila nagtirahan. Bago to. PDEA at sa versus Police. Diyan sa may Evergreen Kumul. Sa McDo buti. Walang nadamay na mga casualty dyan. Kundi mal malaki pa yung grabe property pa party nila nagawa. ay sana matapos yan investigation so antabayan natin kung sino talaga yung magkakaroon ng kasalanan dito at sino man at sana may managot at hindi na sana maulit itong mga pangyayari sa sa mga sa mga kasandulahan natin sa mga pulis o kudiya na sila sila nagkakaroon ng misencounter kasi kawawa eh kawawa sila eh. Sila ay naiipit sa sa isang operasyon na mamanduan lang sila pumunta doon na mayroon kayong target. Nung pala, may target pala nung isang sa kabilang kampo. Kaya nagkakaroon ng mis encounter na babanatan nila baka nga nag-uniformila ng police so inuunahan na nila mahirap talaga pag ganun titirahin mo yung kapwa mo kabaro kawawi mga pamilyan so yan nga sana may matutunan tayo dito